Hi guys! Welcome to my vlog! So today's video guys ay magba-vlog na naman tayo. Sino yan? Kian! Hello. So yan. Kakauwi lang din yung galing sa school. So, anyways, meron akong parcel na dumating. So, bago ko to binili or bago ako nagpabudol, one month na to ha. Tinignan ko muna yung mga reviews, kung legit ba, kung totoo ba, kung gumagana ba, kung effective ba, kung sila ba yung gumagamit nito. Kilala nyo naman ako guys, diba? So, ayun na nga, nabudol na ako kasi legit naman sa aking mga nabasang reviews. So, bilhin na natin siya. So, i-unbox na natin ito guys. Let's go! I'm back, guys. Tadaan! So, I'm back. So, ayan. I-unbox na natin to guys. I-open ko siya. So, ito, ang lit lang pala nito. Loka. Wala akong pambukas. Wait lang, kukuha lang ako ng gunting. I'll right back. Nakakuha na ako ng gunting. Guntingin natin siya kasi naka-bubble wrap siya. Tadaan! Ito siya guys. LANBENA. Ayaw mo kung paano pinabasa ito. So, ayan siya. Sikat to sa TikTok guys, kaya ako siya binili. Kaya unbox ko na siya guys. Ay pa mo ma-open. Naloka ko dito. Ay magpagamit sis. Tanan. So nakabox siya. Malamang nakabox. Ay. Wala, ayaw ma-open. For the pahirapan ng open, guys. Na-open ko na. So, una kong pag-open sa box ay meron siyang instruction, which is ito, kung paano siya gamitin. At solidification ng mga, like, ayan o. So, kailangan mo siya ibabad sa mainit na water, which is 100°C. Put hot water in 15 to 20 minutes. Okay, so paiinitin pa natin to guys. For the painit pa pala to. So ito siya. Sa loob nito meron siyang yung ganito yung nilalagay dito. So, open ko siya ha. So, naka-sealed siya. So, kailangan ko muna siyang painitin. So, painitin muna natin siya, guys. Let's go! Hi, guys! I'm back! So, ayan. Hindi ko na siya pinapainit kasi tulad ko sa TikTok, pwede siyang gamitin kahit hindi siya pinainit. So, lalagay ko na siya, guys. So, ito. Para continue na lang natin. Pwede naman pala siyang hindi painitin. Galing. Hala! Ano manood ba ako? Later na po na. Later. Oo. So, na-open ko pa lang siya, guys. Hirap niyang buksan. Ay! No! Hello! Uy, get me tissue na. Thank you very much. So, ito na siya, guys. Melt siya. Para siyang gatas. Dapat yata maging ano to. Napanood ko kasi sa sa TikTok, pwede siya kahit hindi na siya painitin. Pero sabi dito, creamy for use. Paano ba yan? Patitigasin muna, ganon. Anyways, lalagay ko na siya sa nose ko. Wala akong brush. So, I'm gonna use my hands. Though it's clean kasi nag-wash naman ako ng hands. So, I'm gonna dip my hands over here. Close up pala tayo, guys. Close up! So, ilalagay ko siya sa ilong ko, guys. Dito ko siya lalagay sa gilid. Ayan siya.
Lagyan siya sa nose. For the better ang person. And Kita nyo ba guys? Di ko kasi nakikita, nakatalikod yung camera ko. Pagkatapos ng panahon. Ito-try ko siyang hindi ko papainitin at ito-try ko din siya painitin kung ano mas better para matanggal yung blackheads. 2, 1. 0 notebook. Bibili ko ng notebook. Natin oh. Let's go! Next one. Tingnan natin kung gagana i-release. So, ayan siya guys. Tapos, lalagyan natin siya ng strip. Ay, pupunitin ko siya. Ito siya. Parang siyang papel. Okay. Lalagyan natin siya sa nose ko. Hindi ko kasi makita eh. Yan. Ayan na siya guys. Tara! Mukha akong ewan, no? So, tapos, pagkatapos mo siya ilagay, sabi dito, 8 to 15 minutes siya ibababad. So, lalagyan ko rin sa baba ko, guys, kasi meron din eh. Ang baho. Hindi ko bet yung ano, yung amoy. Ay, shit. Ay, shit. Gamba. And, so, ito na siya ng 15 minutes, 8 to 15 minutes. So, tik-tak, tik-tak. I'm back, guys! So, ayan, it's already 15 minutes na. Binabad ko to. In fairness, sticky siya. Kasi tingnan yung sa kadaliri kung hindi natanggal yung kulay puting ginanyan natin. So, anyways, let's move on and let's tanggal-tanggal. So, i-close up ko siya, guys, kasi tatanggalin nga natin siya, diba? I-close up ko siya dito sa may ano mismo. Makita ko. Aray, sakit! Ano, tingnan mo yung daliri ko, guys. Sorry sa daliri ko, guys. Oh my God, meron siya natanggal. Kasi yung iba, hindi ko siya na-DN. In fairness, aray. Effective siya, guys. Orasan or titan. Ayan o, oh my gosh. Okra. Oh my God, guys. Meron siyang natanggal, guys. Kaso hindi ko lang siya masyadong naayos. Kasi nga, ano ba tawag nito? Hindi ko siya na perfect. Parang ganun. Pero in fairness, guys, meron. Ayan, oh my gosh! Tapos dito naman sa kabila, guys. Close up din ulit natin. Hindi pa dito. Tami. Tami. Meron ba?
Meron din, guys. So, meron siya, kaso hindi lang siya halos lahat natanggal kasi hindi ko siya masyadong nadiinan o nalagyan ng ano. Ay, sakit sa ilong. So, anyways, mag-a-apply ako next time na perfect na siya. Pero in fairness, effective siya, guys. Try niyong bumili. Meron to sa TikTok shop ko, guys. Bye na kayo, guys. Thanks for watching. In fairness, maganda yung review ko dito. Legit siya, guys, na nakakatanggal siya ng blackheads. Ano, ito siya. Legit siya, guys. So, bilhin na kayo, guys. And thanks for watching my video. I hope you like my unboxing plus trying a new product from LANBENA thing. So, yun lang! Don't forget to subscribe my channel, guys. Hit the bell below para lagi kayo notify sa aking channels. And don't forget to like and share this vlog. Bye!